Alam mo bang pwedeng kumita ng 15,000 pesos mula sa 200 peso lang na puhunan? For the last two previous videos, lagi naming nire-recommend na pwedeng yung dagdagan ng palamig ang inyong mga binibentang pangmeryenda. Kaya sa video na ito, tingnan natin kung posible nga bang kumita ng halos 15,000 mula sa 200 piso lang na puhunan sa palamig. Ano nga ba ang mga kakailanganin para sa Palamig Business at magkano ang puhunan? Para sa ganitong klase ng negosyo, kailangan ng syrup, gulaman, at malamig na tubig. So, isa-isayin muna natin ang ingredients at cost ng bawat isa. Black gulaman ang ating gagawing palamig at ito ang ating mga gagamitin na ingredients at ang cost ng bawat isa. 1 kilogram of brown sugar at 80 pesos per kilo. Banana essence at 45 pesos per 25 milliliter bottle. Pero isa at kalahating kutsarita lang ang gagamitin natin. So, it only costs 2 pesos and 25 cents. Then, 1.5 liters of mineral water and gasul, approximately at 20 pesos. Total cost for the syrup is 102 pesos and 25 centavos. Para sa gulaman, you need 1 sachet of black gulaman at 16 pesos, 3.6 grams of agar-agar powder at 3 pesos, 1 liter water, and then gasul for approximately 20 pesos. So the total cost for gulaman is 39 pesos. Kailangan din ng malamig na tubig. So, 30 pesos for a 5-gallon na mineral water and 20 pesos para sa yelo. Kailangan din ng 12-ounce cups at 50 cents per piece. Now, kailangan nating malaman ang cost per serving ng palamig para makuha natin ang total puhunan per cup. And then malalaman din natin kung magkano ang kikitain per serving. For every 1.5 liters or 15,000 milliliters of syrup, you will need 3 tablespoons or equivalent to 15 milliliters of syrup per serving ng palamig. 1,500 milliliters divided by 15 milliliters equals 100 na tig 15 milliliters. Nalaman natin earlier na ang cost sa paggawa ng syrup ay 102 pesos and 25 centavos. So, 102.25 divided by 100 equals 1.02 pesos per 15 milliliters. Ngayon, kailangan ng 3 tablespoons ng syrup ang bawat serving ng palamig. 1 tablespoon is equal to 15 milliliters. So, 1.02 pesos na cost per 15 milliliters times 3 tablespoons equals 3.06 pesos. 3.06 pesos ang cost ng syrup na ilalagay per cup. Let's set that aside for now and dun naman tayo sa cost per serving ng gulaman. Equivalent to 1 liter ang magagawa sa gulaman at bawat serving na gagamitin ay 1 tablespoon din or 15 milliliters. So, 1,000 milliliters divided by 15 milliliters equals approximately 66 servings. Kung naalala nyo earlier, 39 pesos ang cost ng ingredients ng gulaman. So, 39 pesos divided by 66 servings equals 0.60 cents per serving of gulaman. Para sa mineral water, ang cost for 5 gallons or 19 liters of mineral water is 30 pesos. 30 pesos divided by 19 liters equals 1.58 or 2 pesos per liter of mineral water. So 12-ounce cup or 350 milliliters, 45 milliliters will be for the syrup
and 15 milliliters for gulaman. The remaining 290 milliliters will be for the malamig na tubig per serving or cup ng palamig. So, 1,000 milliliters divided by 290 milliliters equals 3 cups. Makakagawa ka na ng 3 servings ng 290 milliliters kada 1 litro ng mineral water. So, ang cost per liter na 2 piso ay i-divide natin by 3 servings equals 0.66 pesos. 0.66 pesos ang cost ng bawat 290 milliliters ng tubig. 1 container of mineral water na may 5 gallons is equal to 19 liters or 19,000 milliliters. Per serving ng palamig ay kailangan ng 290 milliliters of water. Para malaman kung ilang servings ang magagawa for each 5 gallons of water, which is equivalent to 19,000 milliliters. Let's divide 19,000 milliliters by 290 milliliters. So, 19,000 milliliters divided by 290 milliliters equals 65. Makakagawa ng 65 servings of palamig with 290 milliliters of water on each serving. Para sa yelo, ang budget natin for every 5 gallon of mineral water is 20 pesos. So, para sa cost per serving ng yelo, 20 pesos divided by 65 servings equals 0.31 cents. Na-compute na natin lahat ng ingredients, so magkano kaya ang cost ng isang serving ng palamig? Para sa isang 12-ounce cup serving, ang syrup ay 3.06 centavos. Sa gulaman naman ay 0.60 cents. Sa mineral water ay 66 na sentimo. Sa yelo naman ay 31 sentimo. And sa 12-ounce plastic cup ay 0.50 cents. Kung i-add natin lahat ito, ang total cost per serving ng palamig ay 5 piso at 13 sentimo. Ngayon, magkano kaya ang presyo ng per serving ng palamig para di ka naman malugi? Usually, nasa 10 pesos for every 12-ounce cup. So, magkano ang kita kung ibebenta ito ng 10 piso per serving? Mag-compute tayo! Nalaman natin earlier na 5 piso at 13 sentimo ang puhunan per cup. So, para malaman natin kung magkano ang kita per cup, ibawas natin ngayon mula sa selling price na 10 piso per cup ang puhunan. So, 10 pesos minus 5.13 pesos equals 4.87 pesos. Kikita ka ng 4.87 pesos sa bawat serving ng palamig. Kung makakabenta ka ng 100 servings kada araw, so 100 cups times 4.87 pesos equals 487 pesos. At kung araw-araw kang makabenta ng 100 serving sa loob ng isang buwan, so 487 pesos times 30 days equals 14,610 pesos. Now, gusto mo bang mas lumaki pa ang iyong kita? Narito ang aming mga dagdag na tips. Tip number 1. Itago ng maayos ang syrup at gulaman. Kung may natira, siguraduhin ilagay ito sa ref para hindi lang gamin o madumihan. Tip number 2. Gawing combo sa snacks. I-partner ang palamig sa mga mabentang merienda tulad ng banana Q, turon o veggie balls para mas mapadami ang benta. Tip number 3. Magdagdag ng iba't ibang flavors. Subukan ang buko, pandan, melon o sagot gulaman. Mas maraming pagpipilian, mas maraming bibili. Yan ang breakdown ng Palamig Business. Maliit lang ang puhunan, pero kung sipagan mo, siguradong kikita ka. At dahil malapit na ang Pasko, abangan ang susunod nating business breakdown video tungkol sa mga negosyo para sa panahon ng Pasko.
Ang ating i-feature ay ang Bibingka Business. Kaya huwag kalimutang mag-subscribe para updated kayo once we upload our latest videos.